Welcome to my vlog. Yan. At tayo ay nandito ulit. Nagbabalik para... Anong gagawin natin? Gagawa tayo ulit ng something creative. Yan. Gagawa tayo ng elephant moving trunk. Okay. At ang materials ay ano to? Papel, ballpen, at scissors. Siyempre, kakailanganin natin ng... Daldal mo? Kakailanganin natin ng tape. Nasaan ang tape? Siri, pakikuha nga yung tape. Siri. Thank you, Siri. At yan, start natin to. Yan, ganyan. Ang papel, ipo-fold natin ng triangle. Into triangle. Makakagawa tayo ng... elephant. Makakagawa tayo ng dalawang triangle sa long bond paper. Tapos may pasobra pa yan. May pasobra pa si Mayor. Yan, ganyan. Bali dalawang triangle yan. Okay. Mag-scissor na tayo. I-cut mo to. Straight Ganito lang po ang gagamitin ng bata. Alala. Ganyan, up. Opo, ganyan o. Diyahin mo ko. Tinan mo si mama. Diyahin mo si mama. Wait! Tinan mo to. Hindi ko maka-self, mommy. Okay, pag di kayo ng bata, magpatulong sa mommy. Nakitulong ka? Ano sasabi mo dyan, girl? Kasi yung lips ko eh. Hello guys! Okay, dahil pangit ang scissors niya, ako na magkakat nito. May cut mo din ito. Yes, I will cut it out. Wait ka lang. Bakit naman? Try mo. Okay. Ay, kita slip. At ayan na nga po. Dalawa na po sila. And nakat ko na rin. Nakat na rin naman ako eh. Ayan. Dalawa. So, Tawa! etong Tawa! Tatlo. itong remaining na to, ipo-fold natin ng ganyan. Dalawa. Dawala. Ito yung magiging trunk niya. Kailangan kulayan natin siya para meron siyang buhay. Kailangan gray o kaya blue. Depende sa inyo kung anong gusto nyo. Blue. Kuha tayo ng color. May pencil? Pencil. There you go. Okay, ikaw magkulay ng white. Kulay muna tayo. Queen mo na tayo. Ganun mo lang mo. Galon. Oo, Yes, kaya of na. course. Brother. Okay. Kulayan muna po namin para mayroon siyang buhay. Pwede niyang kulayan ng gray. Pwede niyang kulayan ng blue. Partner na lang yung pinakalaki. Ayaw na tayo.
cutter ng amin. Yan, ganyan lang ang mangyayari sa amin. Okay. Okay, ito. Tulungan ko na po si brother. Di marunong ka. Ay, di marunong ka nga. Okay, tapos na po. Yung sa akin color gray, hindi mo makikita. Tapos sa kanya color blue. Ayan, there you go, there you have it, there you go. There you have it, there you go. And what are we gonna do? Let's go. Let's go. Ang gagawin natin, ito, yan, ito yung ano natin. Yun yung yun yung ilalim, kaganyan. Tapos ipo-fold mo this one. A little bit. Kaya mo na si Mamo. Mamang mong. Anong Mamo mong? Yan, ipo-fold mo. Mga hanggang ganyan ng thumb mo. Mali, doy. Dapat dito, papaloob. Paloob. Okay. Yan. Okay. Tapos, dito natin didikit. Ayun, kailangan pala natin ng straw. Kailangan natin ng... Kailangan natin ng straw. Kamay. Kailangan pala natin this one. Pwede pa natin itong i-cut. Ang haba-haba ng straw. Ayan. Pwede pa natin i-cut yan. Ayan. Naubusan tayo ng ano kanina. Now, mga mami, mas maganda pala pag nakaganyan. Parehas na. Tapos i-fold natin. Let's do. Yes. Bye. So, try to reset here. Yes. In order to make everything on you. Order na ma-entertain natin ng mga bata. Yan. Kailangan nating i-explore lahat. Lahat. Ha! Tingnan natin. Yan. At ayan na nga mga mami, kailangan pala naka-fold siya. Sealed na sealed. So, gagawin ulit natin. Nasaan na yung kulay? Kulay? Ito pala. So, ayan. Kailangan pala kung ano yung hangin lang na ayan, gilid na to naka-tape, ito, ayan, naka-tape, kasi ito lang yung meron, para yung hangin papasok dito sa loob. And then this one dapat sealed din. Sealed. Ayan. So, i-sealed natin siya para talagang sigurado tayong walang lalabas na hangin. Sealed natin dito. Sealed natin dito mismo. Lagyan natin ng tape dito mismo. Ayan, dyan. Dito. Sa dalawang ano na to. So, ayan. Uulit na tayo ulit, no? Okay.
Ay, good. Gagantin na nga natin. Juice, ice, two ice. Yan. And din yung ice nga pala. Opo, opo. Yung ice. Opo, opo. Yung ice. Ice din is mine. Hard and Lagyan natin din ng tape here. Para lang secure na secure. Bago natin lagyan ng yan. There. Mommy. Gusto niyo pa ba? There you go. Tapos yan. Ito natin. Yan. So, hindi naman talaga totally magpo-fold yan. It's time. Oh, ayan na. Lagyan na natin. Oh, blow. Huwag mo muna i-blow. Oh. Blow. May laway dalawa sa loob. Ano ba naman yan, Jess? Ayun mo, yun lang po for today's video. Hope you like. Sabihin mo muna, hope you like. Share. Hope you like. Dali sabihin mo, hope you like. Share. Share, Subscribe. subscribe, And comment. comment, And comment comment, to my channel. video. Comment to this video. Comment this video. Yes. See. Thank you for watching. Thank you for Thank you watching. for watching. Thank you for watching. Bye. Mas mo na. Close ka na. Oo. Close. Bye. I-close.